Shout out sa Subscribe, Gap family. subscribe, Bicol Ornamental Fish Keepers. Please like and share. Support Team Gap Bicol. Support local. Salamat mga master. Wala. Sergio. Ay, mga ornamentals, Sergio Harin Noiles. Sarong malupit man na aquascaper. Newbie pa rin. Sir, thank you very much. Subscribe ka kay Bren. Thank you sir.
moment of truth mga Cornamental. Judging time na po. Itong nakuha ko pong judge ay si Francis Garcia Buendia. Taga Tabaco din po, kababata po. Sa kabila naman po mga Cornamental, yung dati kong mentor sa pagbebeta at saka sa fish keeping, si Noel Reunion.